umulan guys. So, good morning. Ngayong araw magta-try lang akong kung kamusta yung audio yung ginawa ko. Kasi bumili ako ng microphone nun sa Shopee. Yun nga lang, hindi gumagana sa SJ cam ko, kaya ito, nag-try akong gumamit ng earphones tapos i-record ko sa cellphone ko. Tapos i-edit ko na lang siya, saka ko siya pagsasamahin. So na-try ko na siya kanina, kaso hindi pala nag-record yung cellphone ko. Kaya ito, inulit ko ulit. Imik ako ng imik, kaso wala, sayang yung inimik ko. Nandito na tayo ulit ngayon sa amin, kasi nagtatry nga lang tayo ng audio natin. So ngayon nga pala is GCQ na, first day ng GCQ. Pero hindi pa rin tayo maglalalayo. So sana hindi naman masyadong ma-wind noise yung ating mic, kasi siniksi ko lang siya dito sa ating may helmet. Iniba ko din muna yung setup ng ating camera para naman maiba, kasi audio test lang naman to eh. Tapos titingnan ko kung makakaya kong mag-sync ng audio ng maayos. So, ang dami ko na na-emit kanina, kaso nawala, kaya yun, medyo iniisip ko na lang ulit kung ano yung sasabihin ko. Nawala ako medyo eh, nawala ako sa pagbablog. Mayroon tayong truck sa unahan, napakausok. Unahin lang natin ng konti. So salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta ulit sa akin. Huwag nyo laging kakalimutan mag-like, share and subscribe. Click the notification bell na din para updated kayo sa mga videos ko. And mag-comment na rin kayo kung anong gusto nyong gawin natin sa susunod na content natin, or kung saan tayo pwedeng pumunta. Kung kamusta ba kayo ngayon? Grabe ang usok talaga nitong truck na to. Pauwi na tayo kasi nga kanina nagre-record na ako bago umalis sa amin. Kaso hindi pala nagre-record yung audio ko, pero yung video ongoing, kaya yan. Siguro gagawin ko lang ng montage yun para hindi naman sayang yung effort natin, di ba? Pagka-uwi ko, sisimulan ko na rin mag-edit. Kasi wala naman akong gagawin pa sa bahay ngayon eh, kasi wala pa akong trabaho ulit. Kasi bawal pa ang mga bar. Sa bar nga pala ako nagtatrabaho, mga sir, mga idol. Yan. Sa Manila. Yan, mahirap. Medyo mahirap na mag-vlog ulit dito kasi ang dami na biyahe. Dami ng mga tao kasi tinanghali na nga tayo. Kanina medyo maaga pa nung una ako nag-record eh. So nung ni-stop ko na, nakita ko hindi pala nag-record yung aking mga sinabi. Sayang lang. Pauwi na tayo.
sarap. Pagka kasi ganito talaga nasa mga bukid ka, hindi ka makakapagmobilis ng ano eh, ng takbo. Kasi bukod sa mga aso, masikip ang daan, dami pang tao. Pasensya na nga pala kung medyo maalog yung camera natin. So yan guys, salamat sa inyo. Siguro dito ko muna ulit tatapusin kasi malapit na ako sa amin. At yan, maya pag bago ako pumasok, i-stop ko na yung audio ko. Siguro dito na lang, talmihams naman. Flashback. Ngayon, itatry natin kung gumagana tong generic mic na binili ko sa Shopee. Marami kasi akong napanood sa YouTube na bumili ng SJ Cam mic for SJ8 Air. Kaso, nagkakaproblema kasi masyado sensitive yung mic. Kaya naisip ko bumili ng generic mic. So, ito siya. Makapal naman yung cord niya. Tatry na natin ikabit sa SJ Cam natin. Yan, try nating open. Try nating mag-record. Low mic check 1 2, low mic check 1 2. One, two, three, sync. End of flashback. What follows is a brief construction montage. You like a lonely man without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come start to see. Because we are the team, you see that better than true. You like a lonely man without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy.